Tara, samahan niyo ako magluto ng dinengdeng. Yung version ng aking dinengdeng. So, unang gagawin natin, magpapakulo ako ng tubig. Ayan, sige, tama na yan. Pagkatapos, isasabay na natin yung ating luya. At yung ating kamote. Kasi matigas tong kamote eh. So pagkatapos takpan muna natin. Pag kumulo na, medyo malambot na yung kamote, ilalagay na natin yung ating bagong. So ngayon kumukulo na siya. Ilagay na natin yung ating bagong isda. Kutya, natapon. Okay. Binuksan ko pala. Pagkatapos, pakuluan uli natin. Ngayon, kumukulo na siya. Nagprito ako kanina ng tilapia. Ito. So, hindi ko na siya pinakita sa inyo. So, ilalagay na natin yung ating tilapia. Para sumiksik yung lasa ng bagoong. Malaki yung aking tilapia. So, baliktad natin yan. Pagkatapos, takpan natin. Hayaan natin siya ng kumulo ng kumulo. Pakukuluan natin siya ng mga 3 to 5 minutes para lumambot yung tilapia. Ngayon ilalagay na natin yung ating saluyot. Nakabili ako ng saluyot kanina. So ilalagay ko na lahat to. Fresh ito, akong namitas nito. Mayroon kasi dito sa Toronto na nabibilhan ng may farm every year. So nagbukas sila kahapon. Kanina pumunta kami. So nakabili ako ng saluyot. So ilalagay ko na lahat to kasi masisira lang to. Ngayon takpan natin. Ayan. Pwede na to. So ibabad muna natin sa bowl. Masarap, maraming saluyot. So ngayon luto na yung ating eto na siya.